Yan. Pansit na papaya. Kain tayo guys. Oh. Adobo style na pansit na papaya. Ang sarap. Hi guys, welcome to YouTube channel. Today, simpleng luto ni Eric. Gagawin natin tong pansit na may ground pork. Masarap to. Adobong pansit na papaya. Ito guys, oh. Sarap to. Hello po, welcome back po sa Simpleng Luto ni Eric Channel. Ngayon guys, magluluto po tayo ng simpleng recipe lang. Dito yung adobong papaya. Yung adobong papaya na pansit style. Yan, oh. Yung pinakita ko kanina, ito yun guys. So, ito yung mga ingredients. Siyempre, yung pinakita ko kanina, mga dalawang maliit na papaya lang. Ito, yan. Ginawa natin ganitong slice. Tsaka, meron tayong baliw 100 pesos na ground pork. O, depende po sa inyo, ground pork or ground chicken po or ground beef. Yan, pwede din yan sabay. And of course, meron tayong bell pepper. Meron tayong kunting asin. Meron tayong soy sauce. Meron tayong seasoning. Yan, ito. Baka naman. At saka, meron tayong isang kutsarang asukal. Yung pagpabalance lang ng timpla. And of course, mayroon tayong onion, yung sibuyas natin, hindi mawawala yan. At saka yung garlic, at yan yun, pinakasimple lang. And of course, mamaya, lulutuin natin, mayroon tayong ilalagay na kunting mantika. Okay guys, so sana magustuhan nyo yung simpleng recipe natin. Thank you! Lagay natin yung garlic. Okay, kakamayin ko na. Onion, sibuyas, okay. Yung ground pork, of course. Lagay tayo ng konting asin. Yan. Sukal, yan. Konting soy sauce. Yan. Mamaya na yung iba. Yung durog na paminta. Yan. Wow. Saka yung seasoning natin. Diga. Ito. Okay. Tsaka tatakpan natin ng saglit para maluto yung ground pork. Lagyan natin yung bell pepper. And of course, yung natin, papaya. Yan. Pancit style. Kahalo lang tayo ng halo. Pang-pamilya talaga, pang-maramihan. Napakasarap. Yan, halo tayo. Saka yung mga natitirang ingredients yan, lalagay na natin yung konting asin, yung asukal. Yan. Kakamayin ko na, malinis naman yung kamay ko. Okay. And of course, yung natitirang soy sauce. So adjust lang tayo kasi hindi magandang tingnan kapag sobrang maitim at saka baka sobrang halat na din. Okay? So halo lang tayo. Okay. Halo tayo. Okay, tsaka tatakpan natin ng mga ilang minuto. Pero mga around 3 minutes. Okay? So ito na guys. Luto na yung natin. Yung pansit na papaya, adobo style. Yan, no? Tingin pa lang, napakasarap na. Okay? So lalagay natin doon sa sa plate.
Okay. So ito na po guys. Luto na po yung ano natin, papaya. Pansit na papaya, adobo style. So titikim tayo guys. Ito. Sarap. So kanin na lang kulang. Guys, sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin at saka patuloy po kayong susuporta sa channel ko. At lalo na po sa mga bago lang po, sana po sa subscribe po kayo at don't forget po to press the notification bell. Thank you po. Thank you. God bless.